For DJ Rocky's Secret Files. Kafubo ko yung kapatid ng boss ko. Kahit may boyfriend ako. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Chris. 21 years old. Isa ako sa mga masugid na tagapakinig mo. Lagi kitang pinapakinggan, walang mintis. At hindi ko rin naman akalain na mapapashare din ako dito. This is my secret file. "18 years old pa lang ako na masukan niya akong kasambahay sa Manila. Hindi dahil sa mahirap kami, kundi gusto ko lang magpakalayo-layo at gusto ko mapag-isa. Suwail akong anak eh. Walang maaasahan sa akin ang mga magulang ko. Hindi ko nga tinapos yung pag-aaral ko. Saka lagi kong sinasabi sa sarili ko na wala akong mararating sa buhay. Kahit ako, walang tiwala sa sarili ko. So fast forward, pang-apat na pamilya na yung napasukan ko bilang kasambahay. Mabait, maunawain, halos lahat yata na mga katulong dyan, ipapangarapin na ganun din yung magiging amo nila. So fast forward, kakabreak ko lang dun sa 3 years na boyfriend ko noon. Then after ilang months, nagka-boyfriend ako ulit. Siyempre, ganda ko eh. Isa yun sa pinagmamalaki ko sa sarili ko. Yung maganda ako, yung makinis ako, maputi ako. At hindi naman sa pagmamayabang ha, crush ako ng bayan sa lugar namin. Lagi rin akong muse sa school namin. So yun na nga, kasambay ako. Yung amo kong babae, may mga kapatid na 3 lalaki. At isa doon, yung kafubo ko. Naitago natin sa pangalang Norman. That time, 23 years old siya. And may boyfriend din ako noon. Naitago natin sa pangalang Luis. 24 years old. So, nag-lockdown, tapos nagkakaroon ng okasyon palagi sa bahay ng amo ko. Kami-kami lang din naman yung nagse-celebrate. Inuman, kwentuhan, biruan. Hanggang sa kaming dalawa na lang ni Norman ang natira sa sala. Kaming dalawa lang yung nagiinuman na. Kasi yung amo ko, tulog na. Panggabi kasi. So, yung isa pang kapatid na lalaki, tulog na rin. Knock out. Kaya kaming dalawa na lang ni Kuya Norman ang nagiinuman nun. Kwentuhan lang kami tungkol sa mga buhay-buhay namin. So, napag-alaman ko na may nakarelasyon siya. 7 years, pero nag-break daw sila. So, that time, 1 year na siyang single. So, nagkwento rin ako na mag-1 year pa lang kami ng boyfriend ko, pero nagkakalabuan kami. Kasi nga, hindi ako makapag-day off dahil pandemya. As lockdown. So halos araw-araw kami nag-aaway sa chat o text. Nagbabangayan kami ng boyfriend ko. Ultimo sa tawag. Hanggang sa sumarap yung kwentuhan namin. Nakailang alak na kami. Nang bigla siyang nag-open tungkol sa pagiging open-minded ko. Akala ko biro lang. Di sinakyan-sakyan ko siya. Nang bigla niyang sinabi sa akin na, paano kung sunggaban kita? Papayag ka ba ngayon? Then sabi ko,
Kuya naman pag marinig tayo nila na nag-uusap ng ganito, mayayari talaga tayo. At sabi niya, pangit ba ako? Pero sa totoo lang DJ Rocky, may appeal si Kuya Norman. Gwapo, matangkad, moreno, payat. At yung mas nakakadagdag na appeal sa kanya ay yung pilik mata niya na ang haba-haba. Daig pa yung pilik mata ng mga babae. So fast forward, inuman, kwentuhan, nagkalasingan, hanggang sa nangyari yung hindi dapat mangyari. Kinabukasan, umarte kami na parang walang nangyari. Ginawa ko, linis lang ako rito, linis doon. Tapos siya, computer lang, laro lang ng laro. Wala kaming kibuan. At pagkatapos ng gawain ko, around 3 p.m., tulog pa mga amo ko kasi normally 5 p.m. yun gumigising eh. Nagsiselfone lang ako nang bigla siyang nagsabi sa kalaro niya na, wait lang tol, yosi lang ako. Tapos bigla siyang tumingin sa akin. Sabay sabi, tara Chris, usap tayo, yosi tayo. So sumunod ako sa kanya palabas. And that time, naka-yosi naman ako. So pinag-usapan namin yung nangyari. Tapos sabi niya, fubu raw kami. Walang commitment. Walang ilaban na mangyayari. At sabi ko naman, may boyfriend ako, 'di ba? At paano kung mabuntis ako? Dapat tigil na natin 'to habang wala pang nakakaalam. Isang gabi lang naman 'yun, kuya, wag na natin gawing fubu. Hindi siya umimik pagkasabi ko noon. Pagkaubos niya dun sa yosi niya, sabi niya, gusto mo pa? Meron pa ako dito isang pack. Kung gusto mo pa, kumuha ka na lang, akit na ako. Tumanggi na lang ako noon. Sabay salo ng isang pack na yosi na inihagis niya sa akin. Tumakbo na siya. Tapos naiwan na ako. At habang nagsisindi ako ng yosi, nag-isip ako kung tama ba yung ginawa namin nung gabing yun. Kasi may boyfriend ako eh. Although nagkakalabuan kami, pero eto ako. Nakikipagsiyahan, sayahan sa kapatid ng amo ko. Guilty ako sa nangyari. Iniisip ko nga, bakit ko hinayaang mangyari yun? So fast forward, birthday ko. Pinagandaan ako ng amo kong babae. Siyempre sagot ko alak, so inuman na naman kami noon. Kami na naman ni Kuya Norman ang natira. Sabi niya, ubusin na lang natin to Chris, isa na lang. Sabi ko, Kuya, wag na, parang mawawala na ako sa katinuan dahil sa sobrang kalasingan. Sabi niya, sige ako na lang uubos. So pumunta ako sa kwarto, kumuha ako ng sigarilyo at lighter. Then sabi niya, saan ka? Sabi ko, yosi lang. Di ko na siya inayama makapagsalita, iniwan ko na lang siya sa sala habang umiinom at nanonood siya ng pelikula. At habang nagsisindi ako ng sigarilyo, tinatawagan ko yung boyfriend ko noon na si Luis. Sabi ko, saan ka? Nasa gate ako. And then, paglabas ko ng gate, nakakita ko nga siya. Kahit pandemic, pumunta siya sa akin. Bumiyahe pa talaga. Galing Antipolo pa. And then pagkakita ko sa kanya, naiiyak ako. Guilty ako sa mga pinaggagawa ko. Niyakap ko siya. Tapos sabi niya, may alak ka pa, tapos nagsisigarilyo ka pa. Lalong sasakit ulo mo niyan. Pero wala akong sinabi, niyakap ko lang siya. Ilang oras kami magkausap, kumustahan, tapos umalis na rin siya. Nagkatampuhan pa nga kami. Kasi pupunta siya doon sa girl best friend niya. Ibibigay niya raw yung binili niyang regalo. Kahit tapos naman na yung birthday noon. Pero sa akin, hindi man lang niya naisip na birthday ko ng araw na yun. Hindi man lang makabati ng happy birthday. Kahit wala nang regalo, okay na sa akin yun eh. Okay na sa akin na pinuntahan niya ako. Ano ba naman kasing bago? Lagi naman siyang ganun. Mapa-birthday ko, mapamansari namin, Christmas, o ano pang okasyon yan. Wala naman siyang ibinibigay sa akin. Pero ako, walang palya. Kada mansari namin, meron siyang regalo mula sa akin. Buti pa sa girl best friend niya. Mas sweet pa siya kaysa sa akin. Pero wala, ganun talaga yung pagkatao niya. At ito yung pinakamasakit.
Pumupunta lang siya sa akin kapag nanghihingi lang siya ng pera. And yes, DJ Rocky, kahit birthday ko, hiningian niya ako ng pera. Kesyo daw panggastos niya sa trabaho. Kasi lagi na raw siyang nakakapos sa sahod. Konti lang daw naman yung sinasahod niya. Na hindi ko naman alam kung saan napupunta. Iniintindi ko na lang siya. Yung sahod ko na naiipon kasi lockdown, di ko nagagastos. Napupunta lang sa kanya. Di nga ako nakakapagpadala ng pera kila mama eh. Kasi hingi siya ng hingi. Tulungan ko raw siya, kailangan niya raw ng pera. Pero sa isip-isip ko, DJ Rocky, ba't di siya makahingi ng tulong dun sa girl best friend niya? Ba't puro sa akin? Mas ma-effort pa nga siya dun sa girl best friend niya kaysa sa akin eh. Ultimo nag-crave lang ng suman kahit hindi buntis. Hinahatiran niya agad ng suman. Bumiyahe pa ng Antipolo papuntang Caloocan. So, basta, inis ako. Pero ang rupok ko pa rin. So, ayun na nga. Natapos ako mag-yosi. At nakita ko na nandun pa rin si Kuya Norman. Nagliligpit ng pinag-iinuman namin. Dumiretso ako sa kwarto, sabay higa. Rest day ko kasi yun. Bawal akong maglinis o gumawa ng kung ano-ano sa bahay. Yes, DJ Rocky. May day off pa rin ako every Sunday kahit pandemic. So, sa kwarto lang ako bawat rest day ko. Nag-ML o kaya matutulog lang ng matutulog. Ganon kabait yung amo ko. Binibigyan pa rin ako ng pahinga kahit pandemic. So, fast forward, naalimpungatan ako. Kasi kinakalabit ako nito ni Kuya Norman. Iisa lang kasi yung kwarto namin. Natutulog sa sahig yung dalawa niyang kapatid. Tapos ako naman sa baba ng double bed. Si Kuya Norman naman sa taas natutulog. So, yun na nga, bumubulong sa akin. Quikitin. Tiningnan ko yung pintuan, nakasarado. Tapos, yung mga kapatid naman niya nasa sala. Sabi ko, Di pa ako nakakabangon nun, sinunggoban na ako. Medyo natulak ko nga siya eh. Kasi may amats pa ako noon. Pero alam ko kung anong nangyayari. Sabi ko, kuya naman eh. Gising na ba sila ate? Tapos hindi siya nagsalita. Pero sumunggab na naman siya sa akin. Sabi ko, kuya may boyfriend nga ako. Then sabi niya, alam ko, pinipirahan ka lang naman nun eh. Pagkasabi niya nun, tumatak sa isip ko yung mas inuuna niya pa yung girl best friend niya kaysa sa akin. Sabi ni Kuya Norman, para din naman wala kang boyfriend eh. Di ka nga tinatext eh. Pag niloloadan mo naman, tipid lang yung reply. Tapos mamaya hindi na magre-reply. O kaya naman, hindi ka naman tinatawagan kahit niloloadan mo. Ayaw mo ba? Napaisip ako dun sa sinabi ni Kuya Norman. Siyempre, gusto ko. Well, marupok o malandi o pokpok o ano pang itawag sa akin, pero wala na akong pake nung time na yon. At ayun na. May nangyari na naman. Tumagal pa ng 1 taon yung ganong klaseng setup namin. Siguro sa 1 buwan, 1 o 2. Minsan wala pa nga eh. Kanlaro na rin naman namin. Walang commitment. Fubo lang talaga. So fast forward, nakipag-break na rin ako sa boyfriend ko nun. Toxic na yung relasyon namin. Nagigilty rin ako dun sa panlulokong ginagawa ko sa kanya, kaya nakipag-iwalay na rin ako. Di na namin kayang ayusin eh. So after 4 months sa birthday ng kapatid ng aking amo, nagkayaan na mag-inuman na naman. So, niyaya ako. Sabi ko, rest day ko rin. Tapos around 2 a.m. naririnig ko, nag-uusap sila Kuya Norman. Tapos, yung ex-girlfriend niyang 7 years. Ayun. Ang ingay nila. Dinilat ko yung mga mata ko. Nasa baba ko lang sila, nag-aanuhan. Siyempre ako, nanigas ako sa hinihigaan ko. Baka kasi pag buwangon ako, malalaman nilang gising pa ako. So nagkunwari akong nagtutulog-tulugan. Hindi pa yata tapos yung 2, sabi ko sa isip ko. Kakaumpisa pa lang yata.
Pero hindi ko alam bakit nakakaramdam ako ng inis noon. Sabi ko sa sarili ko, nagkabalikan na yata sila. So hinintay ko pang matapos yung orasyon nila. Kaya anong oras na ako nakabangon? 9:00 na ng umaga. Sabi ko sa sarili ko, yari na naman ako. Usually kasi ang bangon ko 8 a.m. Tapos yung tulog ko 12 midnight. Panggabi kasi yung work from home ni ate, kaya ako yung nagbabantay sa anak niyang 2 years old na babae. So anyway, akala ko tapos na yung pagiging fubo namin ni Kuya Norman kasi nga nagkabalikan sila nung ex niyang 7 years. Naitago natin sa pangalang Jess. Halos lagi yung pumupunta, tapos doon na natutulog, inaabot pa ng ilang araw bago umuwi. So iniwasan ko na talaga si Kuya Norman. Sa tuwing magyayaya siya ng yosi, sabi ko mamaya na ako. O kaya magbibisi-bisihan ako. And then, one time, nakapag-usap kami. Siguro, lumipas ng 5 to 6 months yun. Nakapag-usap kami ng tungkol lang sa kung ano-anong bagay. Hindi namin napag-usapan yung amin. Normal lang. Akala ko nga, magiging casual na lang kami. At kakalimutan na lang namin yung mga nangyari. Pero pagkatapos nung araw na yun, na nakapag-usap kami ng ganun, nagising na lang ako sa ginagawa niya sa akin. Hinawakan niya yung parte ng katawan ko na hindi naman niya dapat hinahawakan. Nagulat ako, tinulak ko siya, sabi ko, Kuya, wag mo nang gagawin to kasi may girlfriend ka ni. Di siya nagsasalita, tumitig lang siya sa akin. Tapos, wala na. Kahit may girlfriend siya, naging marupok ako. Hindi ako makaindi. Feeling ko nagkakagusto na ako sa kanya. Kasi pag pumupunta yung girlfriend niya, naiinis ako. Hindi man lang ako makapagsabi sa kanya na inis ako kasi wala namang kami. Tsaka wala naman akong karapatang magselos. Then, lumipas ang 1 buwan. Pakiramdam ko talaga, ako na yung lugi. Kasi wala naman siyang ibang nararamdaman sa akin, kundi init lang ng katawan. Alam ko namang mahal niya yung girlfriend niya ng sobra. Kaya, that time, nung ma-realize ko yun, lahat na ng klase ng pag-iwas ay ginawa ko. Aalis ako rito pag hindi na naka-lockdown. Gulong-gulo ako. Hindi ko pa rin alam kung anong gagawin ko, kung saan ako pupunta. Kasi kung aalis ako, wala naman ako mapupuntahan. Kasi wala naman akong kamag-anak sa Maynila. So, habang nag-iisip ako, nilunod ko muna yung sarili ko sa ML. And then, isa sa mga kaklase ko ng high school, nag-chat sa akin. Ay, takte, nagkakagusto sa akin. Gusto, mag-chat kami, video call, pag break time niya sa trabaho. And then, ayun, naligaw siya. So, fast forward, umalis ako sa pinagtatrabahuan ko. Ayaw ko na rin kasi mangyari yung hindi dapat mangyari. Lalo na't may girlfriend si Kuya Norman. At ako naman, may boyfriend na. Naawa rin kasi ako sa babae, niloloko ng patago ng jowa niya. Kung dati, niloko siya kaya sila nagkahiwalay. Ngayon, may kafubo yung jowa niya nang hindi niya alam. At ayokong lokohin din yung bago ko, DJ Raking. Ayoko siyang saktan. So fast forward, kasal na kami ng recent boyfriend ko or ex-boyfriend. Siya si Joshua. At masaya na ako't kontento sa buhay. Iniwan ko na rin yung pagiging yosi girl ko. Binago ko ng tuluyan yung sarili ko. Kasi hindi ko kayang saktan yung taong tumanggap sa buong pagkatao ko. At eto ako ngayon, soon to be mommy
ng aking soon-to-be baby boy. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Sana may natutunan kayo. At sana, maging kontento tayo sa buhay na ito. Huwag na huwag magloloko sa mga partner. Kasi may karma eh. At kung tinatanong nyo kung nakarma ako, oo, nakarma ako. Hindi ko na lang ibabahagi kasi hahaba pa lalo ang kwento. Pero sana ma-appreciate at mahalin pa natin lalo ang mga taong nagmamahal sa atin. Muli, ako si Chris at ito ang aking secret file.